Mga kabatang, magandang buhay sa inyong lahat. Dito si Commander ay may ginagawang sushi. Simpleng recipe ho rin ni Commander ako yun yung samahan nating panoorin kung paano gumawa si Commander ng sushi. Commander ay napaulit na naman maggawa. Nagpagawa daw yung kanyang amo ng sushi. Yan, yun ang kanilang i-dinner ata ngayon. Sige na mga kabatang, ating panoorin. Let's go! 2 cups of rice. Ayan, gagamitin natin sushi vinegar for the rice. 2 spoon, guys. 2 spoon and mix. Mix. Lulutuin na natin sa rice cooker. Guys, start. Beef slice pang hot pot, guys. I make this sauce. Bulgogi. I put inside also the sushi. Just chop. And then, yan, tad na yan. Nilagyan ko na yan ng sauce. Charot. Lutuin ko muna yung beef bulgogi. Counting oil. Good. Madali lang yan, guys, maluto kasi pang hot pot na beef yan. Kasama ko yan sa sushi. Luto na siya, guys. So, ayan, guys, gagawa tayo ng sushi rice. Cucumber, crab meat, egg, ginat-get ko na, guys. Ito, same lang din. Ito yung tad-tad ng crab meat, egg, at saka yung meat, beef. Ito siya, guys. Yan. Kasi gagawa ko ng square, shape na square, at saka yung bilog. And sushi, flex, and of course, the pang-roll, the rice, and the wrapper. Let's start! Yan, guys, lalagyan na natin siya ng sushi, seaweed sushi. I-mix lang natin yan. Yan, guys, halong-halo na siya, mix na. Sisimulan ko na kung paano gumawa. Yan, guys, umpisahan natin ng triangle style. Tapos lagyan, guys. Tatakpan natin. Pupush natin down. Nagkaka-curve siya. So, lalagyan na natin siya ng top ng crab meat and beef bulgogi and some egg and cucumber. And push again. And guys, tanggalin natin. And then, tataob. And guys, and then, lalagay ulit natin siya sa loob. And guys, and then, lalagay ulit natin para mag-coating triangle. Push lang natin. Yan na siya, guys. Pambaon ng aking alaga. Ito naman, gagawa tayo ng sushi na bilog. Yan ang aming pirati. Kalat-kalat po natin yung rice. Yan, guys. Nakalat na natin. So, lalagyan na natin siya ng topping. Crab meat. Cucumber. Gusto yun ng alaga ko, cucumber. And then egg.
And the bulgogi. Yan guys. Iikot na natin siya. One more ikot ng ma-press. Yan siya guys. Papa tayo. Napitina. And then, crab meat, cucumber, some egg, and bulgogi. Charan! And guys, tapos na natin balutin. Gagawin natin, hihiwain na natin. Let's see! Oh, maybe like this. Dahan-dahan lang hiwa. Hindi masira. Yun siya guys. Taran! See? Yan na po siya. Guys, eto na siya. Tada! Ready to eat. Sushi. And itong pambaon ng alaga ko siya. Tada!